1, 2, 3, go! Ohayo! Good morning, Camiguin. So, day 3. Time check, 6:49 a.m. So, ito yung pinagstayan namin. Paguia's Cottages. Ganda, di po. Hindi ko napapakita yung harapan kasi puro sinampay. Pero yung ibang kwarto na lang, wag na yung sa amin. Ganyan yung harapan. May balcony, may mini table, may pakape sa umaga na nilalagay nila pag gabi, yung thermos and the cups. Ayan yung harapan. Actually, ito yung back area, meron pa dun sa harap. Hindi na yung punta dun. Tapos ngayon, papasok tayo sa loob ng kwarto. Check natin yung loob ng kwarto. Maluwag. Not bad. Kaya binayaran namin ito. Kalimutan ko na. Pero mura lang siya. Yan, may mga nakasampay na tuwalya. Provided nila yung tuwalya. Provided. Good morning. Mag-exercise ako kung magulo. Morning, guys! Morning! So, 8 a.m. kami susunduin today. Papunta ng falls. Ano? 2 falls. Tsaka yung old volcano. Falls. And the ruin. Ay. Tsaka Ardent Hot Spring. Yes. Kailangan ko na magpa-Ardent Hot Spring. Yes. Soda Spring and Ardent Hot Spring. Tsaka na lang sumayaw, manonood kami. Okay, bulok. 7 ako nag-alarm hanggang gising sa alarm. Ako, 5:30 ako nagising. Kasi, nahihirapan nata ako huminga. Oo. Ayun, kakainom ko lang din ng gamot. Si ate sumasayaw. Yes. Yeah, exercise niya yan. Bangon na. Maaga pa naman. Tara, magtimpla na tayo ng kape. Bye-bye! Good morning! Palabas na ulit kami ng aming kwarto. This is our third day here in Camiguin. So look at our labas. Ito yung sampayan namin ng mga masang ano. Pero pa dito. Okay lang yan. So ngayon, we're just being true to our vlog. Hi, fans! Thank you for watching this vlog. It's springtime and Springtime. falls again. Spring! Hot springs Hot and then falls spring. again. And then, where do we go? Church, pilgrimage, ruins. Let's go, Emily. It's gray day. Gray day. Okay, let's make pakita our OOTDs. So it's dress day, long dress day. Yeah. On me and Gray day. short Wala na dress. Short dress. Pining tayo sa style ng damit and then we're the same color. Yep. Hey ate, let's go. Wait. Guys, dito lang to maputi. Yung totoo, maitim na talaga ako. Sunog na ako. Okay, so first stop for the day in the Station of the Cross and Old old Walkway to church. Old Volcano. Ay, volcano pala. Church ako. So, meron silang lansones dito na 30 pesos lang per kilo. Pero, mamaya na yan. Mura lang. Cut muna tayo. Ayan na. Meron yung lansones, tsaka pastel. Pastel? Dito galing, chicken pastel? Hindi! Yun yung pastel! Dito na invented chicken Yung pastel na, with yema. Sige, tikman. So the difference from one station to another is like, almost 500 meters? Oo, inaw sa 500 meters. Wow! Diba? Joke lang, mali ko lang. Kalahating kilometro. Di ko na. Nasa third station pa lang na. Eh, parang nakakapagod din.
500. Like, oh? Oh? Hindi naman siya 500. Joke lang. Kasi pag 500 sa car, yun. Baka wala nang pumunta. Gutom na po kasi ako. OMG, third station pa lang po. Jesus falls for the first time. Oh, for the first time pa lang. Malayo-layo pa tayo, guys. Yeah. Tapos hanggang third pa yun. After 300 meters. Napakaaga naman May na. mga umaakyat talaga dito. Malamang. Feeling ko. Malamang tao dito. May mga pakandila eh. Ito na kami. Yes, nasa 7th station na kami. Kalahati na. Tapos, kung makikita nyo, hindi nyo kita. Medyo mataas. Hindi lang medyo mataas. Mataas na talaga kami. Ayan, kita na yung dagat, yung scenery, everything. Woo! Ang ganda. The view from the 10th station. Nainit na daw si Emily. Kakalagpas lang namin sa 11th station. Medyo nag-stop kasi kami dito. Medyo mahangin. Ang ganda ng view, oh. Kintab namin. Wala kaming pamunas. Ay, pakintaban. Tumutulo na lang mga pawis. O, tara. Tapos na kami sa 13th station and last station na kita nyo naman yung aking kakintaban. Tapos wala kaming pamunas. Yes. Isang station na lang and we're done. Nag-start, nasa third station kami ng 11:04. Ay, hindi. Ano yun? 8:40. Ngayon, 9:04 na. Hindi na lang. Yes. Inabot na namin ng 14th station. Time check. Ayan. Time check. Time check. 9:10. 14th station. So, ayaw namin doon kasi malamok. Yes. So, nag-picture na lang kami. Tagaktak ang pawis. Halika na, let's go. So this is the view of the side of the old volcano. And then dagat over there. Okay. Let's go. Takot kami ng kalingin. Bye-bye. Baba na tayo. Si Ellen. Harap. Oh. Chan niya. Ako ma-check mo nga. Ano na, itsura namin. Ay, dot. Ganyan lang, para ka lang may ano. Parang Rorschach test. Hindi halata sa akin. Sa'yo wala. Kasi nga, colored yung damit mo. May design. Ibig sabihin, ang dami kong hit sa katawan na nilalabas. Oo. May So, ibig meaning sabihin yan nun? Kung saan pinagpapawisan. Kunwari sa chan, sa back, anong alam nyo ba? So, ibig sabihin, Wala naman. Ang dami kong hit sa loob na minemetabolize. Ganun. 5 pounds. May ganun na ako. gutom na ako. So, pagbaba nito, ready to eat na kami. Bumili ka! Hindi ka magbabayad!